Mukha nang gamit ako. Hi everyone! Welcome back to my channel. So for this video, I'm excited and nervous at the same time kasi mag-i-introduce na naman ako ng panibagong product, but this time around it's not gonna be about makeup but about a skincare product which is from Thailand. So, kakarating lang niya sa Philippines and I'm so lucky na nakakuha ako agad. And thank you so much Jellys PH for sending this to me. And gusto ko lang din i-share sa inyo yung magiging experience ko kapag ginamit na yung product. And tingnan natin, hopefully magustuhan natin pare-pareho. So, before I introduce this product, kasi sobrang cute niya talaga nung nakita ko siya, let's just do a short introduction kung about saan ba to based sa kanyang container. So, sabi dito sa kanyang container, it's a skin cleansing product in the form of skin scrub and mask in one. And it helps remove old skin cells and replenish with new cells. Adjust skin tone to be even, reduce blemish and dark spots. Control skin oil, which is the leading cause of acne or pimples, and makes skin more glowing, smooth, and moisturized. And it's gentle to all skin types, even the most sensitive skin. So ito na siya, ipapakita ko na siya sa inyo. It's from Jellys, and the name of the product is Snail Candy Scrub. Yan, sobrang cute niya, diba? Mukha siyang candy na may mga sugar sa loob. Ayun. So, it reminds me of pochi, yung candy na pinakain ko na ganito rin halos na itsura na may sugar-sugar din. And, umaamoy na siya from the container pa lang. So, it really smells like candy. And before we use the product, let's just have a run-through of their packaging. So, dito sa harap, again, nakasulat yung kanyang brand and yung product name. So, nakasulat din dito yung kanyang weight, which is 300 grams. So, sa likod naman, nandun yung kanyang description na binasa ko na kanina. And, nandito rin yung kanyang instructions on how to use and their ingredients. So, may mga Thai language din dito, but naka-translate naman siya sa English. So, for their instruction, sabi, apply on wet skin or while bathing. And mix scrub with small amount of water and rub until it forms the consistent cream. So, nagiging cream pala siya. And rub and apply cream on desired area and wash off with clean water. Can be used as a replacement to other cleansing product. So, since scrub to, siguro ma-advise ko lang na huwag niyong gamitin, lalo na kapag meron kayong open wounds, yung mga bukas pa at fresh pang wounds, kasi baka lalo lang ma-irritate. So, let it heal muna hanggang sa maging closed yung wound. Kasi syempre, pag kinikis-kis, diba, dun sa wound, lalo na dun sa mga pimples na fresh pa, baka lalong ma-irritate yung skin. So, ayun, sabi din dito sa kanyang ingredients, let's have a run-through of their ingredients. Meron siyang sucrose and glycerin. So, both of them, sucrose is a form of sugar, yung table sugar, and it helps attract moisture. Pareho sila ng glycerin. And then, yung glycerin din, meron siyang moisturizing effect, and it helps fight against infection and skin acne. And it's for all skin types. Tulad nga nung sinasabi niya sa kanyang description na it's for all skin types dahil yun sa glycerin. At meron din siyang water dito. At snail secretion filtrate. So, yung snail secretion filtrate is actually made up of halos 91 to 98% of water according to my research. And it also has a moisturizing effect. And sikat siya sa Thailand kasi halos lahat ngayon ng mga products ng Thailand, ginagamitan nila ng snail secretion, yung mga mucus from the snail dahil meron nga siyang hydrating effect sa skin at it protects against UV rays at yun nga, very gentle siya sa skin. So, it has also anti-aging properties. Sabi dun sa mga nababasa ko about the snail secretion rather. So, yun. And hopefully, maging maganda siya pag ginamit na and maging gentle na sa skin tulad ng pinapromise ng product na to. So, let's open the product. Okay, so now we're ready to use the product, and for the sake of this vlog, I'm going to be using the product here. Dito lang sa kamay ko, but I'll be updating you through my next vlog dun sa mga nangyari kapag ginamit ko na siya on my whole body, and at the same time kapag mas matagal-tagal ko na rin siyang ginamit. So, dahil Girl Scout ako nung high school ako or grade school, di ko na matandaan, lagi akong handa palagi. So, doon, meron na akong tabo sa gilid ko para hindi na tayo pupunta sa CR. So, dito ko na gagamitin yung product kung nasaan ako ngayon para mabilis na. Dahil dito ko lang naman siya i-apply. Okay? So, again, bubuksan ko na. Amoy na amoy talaga siyang candy. And, ito na, kukuha ko ng isa. So, ito yung itsura niya. It really looks like a candy. Yung amoy niya para siyang yung typical na chewy, na gummy, na candy na binibili natin dun sa candy corner, yung mga ganon. So, ang sabi dito, dapat moist daw yung area. Okay, yan na, moist na siya. So, ito din. Ilulubog ko na siya dun sa water. So, yan, nalubog ko na yung product. And, sabi, just shake. Ayun, nabasag siya kagad. Ayan, nagiging jelly-like yung product. Ayan na. O, ang bilis niyang matunaw. Yung amoy niya, same pa rin. And, ayan na. O, nagiging sticky siya. Pag mas lalong matagal mo siyang ni-rub sa hands mo, mas nagiging sticky siya. Okay, so I'm gonna apply it here. So, I think yung itong isang ball is good for a larger area dun sa katawan. Dahil napakarami niya, oh. Lalo na pag ilalagay ko lang siya dito. Sobra siya. Ayan. Dun na nga yung masking effect niya. Ayan na, habang patagal ng patagal mo siyang ni-rub. So, meron pa ako dito natitira sa kamay ko. Again, just for the sake of this vlog, dito ko lang siya gagamitin, and I'll be updating you guys on my future vlog kung kamusta yung nangyari pag ginamit ko na siya sa whole body ko. Feel ko yung sugar na nagsiscrub nga siya dun sa skin ko. So, I think it's really good for exfoliating and for removing the dead skin cells. But then again, ingat kapag meron kayong open wounds ha, on this area. Or sa area kung saan nyo naman siyang gagamitin. Kasi syempre, baka mas lalo nyo lang ma-irritate yung mga open wounds. So, although sa camera mukha siyang sticky, pero pag nilagay mo na siya sa skin, hindi na siya sticky. Okay? Okay, so before ko pala siya i-rinse, tingnan muna natin. Iiwan ko siya ng at least 3 minutes kung meron pa ba akong ma-observe na difference or changes. Pero, as time goes on, nawawala yung scrubbing effect na. Nawawala yung sugar. Nare-replace nga siya ng parang nagiging mask siya sa skin. Diba kanina nung jelly pa siya, nung bilog pa siya, yung ball pa siya, malakas yung smell niya. But as you rub it here sa skin, nawawala yung kanyang amoy. Ayan, ito yung kanyang itsura. Pag hinawakan siya, it really looks sticky, pero it doesn't feel sticky kapag nandun siya sa skin ko. Tsura niya, ibang-iba na from kanina na nasa ball pa lang siya, yung dito. Yan, no? Yung natitira. Ito yung natitira. Okay, so 3 minutes have passed, and ito na yung itsura ng area. So, unlike nung una ko siyang in-apply sa skin ko, it gave me a scrubbing effect or exfoliating effect kasi parang scrub siya nung una ko siyang nilalagay. And then, as time went on, naging masking na yung effect niya na nakadikit na siya dito sa balat ko. And in terms of smell, yun nga, wala na yung smell niya. Unlike kanina, nung bagong kuha ko pa lang yung product, nung ganito pa lang siya, masyadong malakas yung amoy niya. And also, one thing din na note ko, it's pretty gentle din sa skin. And wala siyang irritating or makati or itchy na feeling na dahil iniwan ko nga, hindi siya namula, hindi rin naman siya nangate. So now, I'm gonna rinse this area and update you guys. Okay, so I'm back, and ito na yung area na nirinse ko, at ito rin yung area na nilagyan ko ng Snail Candy Scrub, and compare lang natin siya dun sa other arm ko. So in terms of color, wala naman silang pinagkaiba, wala naman pinagbago halos, but then mas na-feel ko dito na mas moisturized and mas hydrated yung skin ko kung saan ko nga nilagyan ng Snail Candy Scrub, but then again, I don't know pa kung dahil lang yung syempre nabasa siya, no? But I'll update you guys on my next vlog kung kailan nagamit ko na siya on my whole body, and siguro by then, mas nagamit ko na siya ng mas matagal. So, mas maraming effects na akong ma-observe and makikita. So, for now, dito ko lang siya nilagay. And again, ngayon, wala naman siyang amoy na iniwan. Unlike nung kanina, pag bagong bukas ko ng product, sobrang lakas nung sweet scent niya. Pero ngayon na na-rinse ko siya, which is hindi nga mahirap siyang i-rinse dahil nagsislide lang din siya kapag nilagyan ko siya ng tubig kanina nung hinugasan ko siya. And ano pa ba? Generally, yung na-observe ko lang ngayon is moisturizing effect na. So, check tayo doon. But in terms of the exfoliating effect and the turnover ng skin, I'll be updating you guys kung ano yung mangyayari. Okay, so for now, yun lang muna. And I'll be flashing below yung store kung saan nyo siya pwedeng mabili. So again, thank you very much, Jellys PH. And that's it for this video. If you have any suggestions or comments, just feel free to post them down below. And please don't forget to like and subscribe to my channel. And that's it. Thank you so much for watching. Bye!